E400 engine misfire solved quickly. And I can see you. Now I feel better before. Right. Now I feel better before. Before missing, na? Yes, before missing. Now my car is accident. What do? You have some magic? Magic. Ang reklamo, palyado. Hindi siya mapalagay. So, unang gagawin ko, gagamit ako ng scan tool. May check engine lights. So, kailangan malaman ko ang problema. Wala akong hahawakan sa makina. Kundi gagamitan ko lamang ng scan tool. Sa scan tool pa lang, malalaman ko na ang problema. Lahat yan babasahan ko sa data. Okay. Umpisa na natin ang pag-diagnose. Ang malaman kung ano talaga problema ng sasakyang ito. Nandiyan na isang kasama ko, sinalpak na scan tool. Siya raw ang mag-check. What is this? Indian music? Yeah. Huh? Indian little old music. PCM Control unit. drive. Wait, show me. Drive. Drive. Go to drive. Motor electronics. Yes. Power Motor electronic. Okay. Na-check na. Ayan ang lumitaw na fault code. Ignition coil 3 actuation as an open circuit. Ngayon, kung di nyo alam ang number 3 cylinder at mangangapa kayo, madali lang yan. Magtanong lang kayo sa marunong at bibigyan kayo ng idea. Kung wala kayo mapagtanungan, mayroon pa rin. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Huwag kayo magtanong sa hindi maramon. Eto na, nagawa na agad eh. Pinapalitan na agad ng ignition coil at spark lang. Saglit lang yan. Kasi lumitaw yan sa sa may scan tool. Ang scan tool hindi magsisinungaling. Ang mekaniko manghuhula. Alam niyo ba yon? Ang manghuhula, yung kulang pa sa kaalaman. Kaya nga, dagdagan natin ang kaalaman natin eh. Huwag lang tayong mayabang. Di baling mayabang kung may pagyayabang naman eh. Bakit hindi? Pero ilalagay sa lugar. Okay, balik tayo sa diagnosing. Napansin nyo naman, ang fault counter, clear. Ang fault codes, clear. So, wala na akong makitang problema. So, yung fault counter, makikita yung engine misfiring. Kapag ang fault counter nag-zero, ibig sabihin nun, wala na ma-detect na engine misfiring. Kapag ang fault counter nag-count, mayroong engine misfiring. Kapag may nabasa kayo sa fault counter na 1, 2, 3 hanggang 10, pabago-bago, ibig sabihin yan, ignition coil. Huwag na kayo magduda, ignition coil Yes, for sir. sure. You are excellent work. Very excited to get you. Now we are test the car. Everything, nothing. Okay. Check engine Now light. checking in line. Oh.
I can see you. Now I feel better before. But Right. now I feel better before. Before missing, na? Yes, before missing. Now my car is excellent. What do you do? You have some magic? Magic. Yes. Oh, you are genius. Only magic. Only magic, huh? My hand has a magic. Magic You are hand. specialist for American cars, German brand, Oh no! All brand. all brand. No exemption. Yeah. More fault. Ito ay isang Honda Accord na may problema sa transmission. Ginamitan ko to ng scan tool pero walang lumitaw na fault. Ang problema nito, ayaw umi-start sa neutral. Kapag nakapark, may start mo. Ang pangalawang problema nito, shift shock. Galing ng park, isi-shift mo ng reverse o kaya drive, shift shock. Sa akin naman yung mga problemang ito, na-encountered ko na yung mga sira na ito, kaya madali ko nang ma-diagnose. Wala itong trouble code. Ayan, inutusan ko yung assistant ko. Sabi ko, tanggalin mo yung Only air filter. anong tawag dito? Inhibitor switch, ang tawag nila dyan. Kapag American cars naman, ang tawag nila is transmission range switch. Lateral switch. O kaya, PRNDL switch. Lateral switch. Yan andyan ang location ng switch niya. Ayan. Maya-maya, tanggal na yan. Okay. Ayan yung tinatawag na inhibitor switch. Honda, kapag ang D, makikita nyo sa instrument panel, nagbiblink. Ibig sabihin nun, mayroong problema sa transmission. Karamihan sa Honda, yan sira. Yung Ford Fiesta, ganun din. Basta ginagamitan ng inhibitor switch. Ayan na ilagay na yung inhibitor switch. I-start na lang yan. Hindi ko lang nakuhaan yung bagong pyesa kasi madalian na Ang sa akin naman kahit na papaano, maibahagi ko sa inyo ang aking kaunting kaalaman sa mga ganitong problema. Yung sira ng PRNDL switch, wala itong fault. Makikita nyo ito kapag ginamitan nyo ng scan tool, yung parameter reading niya, yung N, park, mag-a-appear lang doon, on and off lang siya. Kahit anong shift, mapapark siya, mapa-reverse, mapa-neutral, drive, mag-appear lang doon ng on and off. Only air filter. Dito sa right side, sa harapan ng pinto, yung pinaka-poste, dyan yun makikita yung bin.
Ibig sabihin, vehicle identification number. Kapag gumamit kayo ng scan tool, siguraduhin nyo lang tama yung pinapasok nyong detalye. Kapag mali ang ipasok nyong detalye, marorong diagnosis kayo. Okay? Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood at kahit papaano may natutunan na naman kayo sa akin. Maraming salamat po.